Magandang hapon mga bata. Bago tayo magsimula sa ating klase, tayo po ay manalangin. Diyos banal, Diyos na banal, maraming salamat po sa pagkakataong ibinigay ninyo sa aming lahat. Upang makapag-aral, salamat po sa pagbibigay ninyo sa amin ng isang guro na matyagang hinuhubog ang aming isipan sa araw-araw. Salamat din po sa aming mga magulang na patuloy na pagkakaloob sa amin ng aming mga pangangailangan. Gabayan naman po ninyo kami upang makita ang aming mga mata ang mga aral na ibinibigay ng aming tagapagturo. Bigyan ninyo po kami ng talos ng isip upang matalos ang mga talas ng isip upang matalos matalos ang mga bagay na kailangan naming malaman. Patul patnubayan mo po kami sa aming landas na piniling lakarin. Wala po kaming magagawa kung wala ng inyong tulong at mga pagpapala. Amen. Atin pong kantahin ang lupang hinirap bayang makiliw Kais ng silanganan Alab ng puso Sa titip mo'y buhay Lupang hinihang Tuyan ka ng magiting Sa manlulupi Di ka pa sisil, Sa dagat at bundok Sa simoy at sa langit mong bukang May dilagang tuna at awit Layang minamahal Ang kislap ng watawat mo'y tag ay nanakliningning ang bitiwin at araw niya pa di magdinilin lupa ng araw ng luwal at itpagsinta kung ay langit sa piling mo aming ligaya ng pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo So, ito po ang ating lesson, ICT and Entrepreneurship Module 4 o Aralin 4, Mag-usap tayo. Layunin, pagkatapos mong pag-aralan, ang aralin na ito ay inaasahang maipaliwanag mo ang panuntunan sa pagsali ng discussion forum at chat. Ating subukin ang inyong kaalaman. Basahin at unawain ang bawat pangungusap. Isulat sa unahan ng bawat salitang tama kung ang ipinapahayag ay wasto at mali naman kung hindi. Gawin ito sa inyong kwaderno o sagutang papel. Number one, ang paggamit ng all caps, malalaking titik, ay nagpapakita ng tila paninig paninigaw sa chat o sa taong pinadalhan ng mensahe. Number two, mahalagang gamitin ang chat sa mga bagay na hindi makabuluhan. Number three, iwasan ang paggamit ng web o webcam sa pakikipagchat chat para hindi makita ang taong kausap. Number four, ang discussion forum ay nakatutulong para mapadali ang paghahanap ng mga mahalagang impormasyon sa maraming paksa. Ang pagsunod sa mga panuntunan sa paggamit ng discussion forum o chat ay isang responsable ng mga responsibilidad ng mga membro o nais magmembro. Number six, maging mahinahon sa pakikipag-chat at iwasan ang paggamit ng mga sensitibong impormasyon na makasakit sa mga miyembro nito. Number 7, maaring mag-post ng kahit na anong mga dok dokumento kahit ito ay hindi mo pag-aari para mapakinabangan ng iba. Number 8, ang FB Messenger, Viber at, at Skype ay ilan lamang sa mga kilalang ginagamit ng mga tao sa pakikipag-chat ang paggamit ng mga emotions o smiley ay nakakatulong parang maipahayag ng malinaw ang nilalaman ng mensahe. Number 10, tiyaking hindi mapanira ang mga impormasyong ibabahagi sa discussion forum o chat. So, ayan po ang sagot sa subukin gawain 1 to 10. tayong mag-usap. Sa panahon ng makabagong teknolohiya, marami ang nabago sa pamamaraan ng pamumuhay ng mga tao. Malaki ang naging papel ng teknolohiya sa trabaho at maging sa pang-araw-araw na kilos ng bawat gumagamit nito. Napapadali rin ang pagpapadala ng mga mensahe o dokumento at mas napapabilis nito ang kilos ng mga tao sa oras ng trabaho. Maging ang pakikipag-ugnayan at pagbibigay ng mga mahalagang impormasyon ay mabilis na natutugunan ng ligtas at responsableng paggamit ng teknolohiya. Ano-ano ang dapat isaalang-alang sa pagbebenta ng mga natatanging paninda? Ito ay gawain nating balikan. Ang ma-ang uh, previous lesson natin. Sumulat ng limang uh, natatanging paninda. O uh, dapat isaalang-alang sa pagbebenta ng mga natatanging paninda. Ating tuklasin. Bago magpatuloy sa aralin, subukan mo nang sagutin ang mga sumusunod na pagsubok. Ayusin ang mga titik upang mabuo ang tamang salita sa hinihingi ng bawat bilang. Ito ay isang uri ng informal na pakikipag-usap o pagpapadala ng mensahe sa isang tao gamit ang cellphone, computer o iba pang gadget na konektado sa internet. So, nandyan po ang jumbled letter. O, uh, pwede nyo po yung ayusin para makuha ang tamang sagot. Ito ay tumutukoy sa kagandahang asal ng isang tao habang siya ay gumagamit sa mundo ng online o internet. Ito ay isang mobile application na nagbibigay daan para magpadala ng mensahe sa mga kaibigan gamit ang Facebook. Maaaring gawin sa conference room o social media sa pamamagitan ng internet kung saan ang mga dumalo o miyembro ng forum. Isang online news at social networking service kung saan ang mga user ay nagpo-post at nag interact gamit ang mga mensahe. So ano ang chat? Ano ang discussion forum? Ating alamin. Ang chat ay isang uri ng informal na pakikipag-usap o pagpapadala ng mensahe sa isang tao gamit ang internet. Ang ilan sa mga halimbawa ng chat na madalas na ginagamit ng mga kabataan ay ang Messenger, Skype, Instagram, email at Twitter. Ang chat ay isang uri ng informa informal na pakikipag-usap o pagpapadala ng mensahe sa isang tao na gamit ang internet. Mahalagang basahin muna ng mabuti ang mga impormasyon o mensahe bago ipadala dahil mabilis itong matanggap ng taong pagpapadalhan at agad itong mabibigyan ng kasagutan. Malaking bagay ang nagagawa ng chat sa mga tao, lalo na sa mga kabataan na kung saan ito ang kanilang ginagamit para makausap ang mga kaibigan. Isa ito sa mga ginagamit nila para makahanap ng mga bagong kaibigan o kakilala. Mahalaga lamang nakilalanin mo munang mabuti ang mga taong nakikilala sa pamamagitan ng chat at maging maingat sa pagpili ng magiging kaibigan para maiwasan ang problema. Ang ilan sa mga halimbawa ng chat na madalas na ginagamit ng mga kabataan ay ang FB Messenger, Skype, Twitter, Instagram, email at iba pa. Ginagamit nila ito upang maibahagi ang kanilang mga ginagawa at magkaroon ng koneksyon sa kanilang mga kaibigan at kakilala araw-araw. Ang discussion forum naman ay isang uri ng pamamaraan na nakatutulong para mapabilis ang mag pangangalap ng mga impormasyon na maraming mga paksa sa maraming mga paksa. Kung may mga hinahanap na mga kasagutan, opinion, solusyon sa kahit na anumang bagay ay maaari ipos ito sa discussion forum o chat. Ito ay isang paraan upang mapag-usapan ang mga bagay na may malayang talakayan na kung saan ang isang membro ay maaaring makapagtanong at sumagot at saan man kailanman ang discussion forum ay pinamumunuan ng isang forum moderator na siya ang may karapatang sali salain ang mga impormasyong pumapasok. Ang mga chat room at forum ay parehong pamamaraan upang makipag-usap sa ibang mga tao gamit ang internet. Ngunit ginagamit sa iba't ibang paraan kagaya ng pagnenegosyo, sapagkat pinapayagan sa chatroom na makipag-usap sa mga tao na naka sa nakatakdang oras. Ang mga forum ay may mas angkop para sa mga talakayan kung saan hindi lahat ng mga kalahok ay kailangang maging online sa parehong oras. Mayroon itong mas maayos na talakayan na pinaghiwalay ang mga paksa sa tinatawag na mga thread, na kung saan minsan ito ay pinapabago kung hindi tumutugma sa usapan. Ang pagsali sa mga discussion forum o chat ay mahalaga at kapakipakinabang lalo na sa negosyo, trabaho at iba pang mahahalagang bagay na bahagi, na kabahagi sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao. Subalit, mahalagang unawain at unahin ang kaligtasan sa paggamit ng mga ito upang maiwasang mabiktima ang mga mapagsamantala. Kaya naman mayroong mga panuntunan na dapat tandaan at isaalang-alang sa paggamit nito, kagaya ng mga sumusunod. Discussion forum gamit ang Facebook o FB group. Profile picture ng FB group, pangalan ng FB group, uri ng privacy ng mga kasali, profile picture ng mga kasali sa FB group, profile picture mo, icon para sa live video, tumingin o mag-post ng mga picture o gumawa ng poll icon para sa search, admin tools at settings, ang admin ng FB group ay maaaring i-edit ang profile picture. Ito ang pipindutin kung may mga tao kang gustong gawing kasapi sa group. Yung invite yon. Mga icon kung ibig mong mag-video chat, mag-host ng watch party, mag-add ng photos at events. Dito ka maaaring mag-type ng iyong mensahe na iyong ipopost. Sa discussion forum, mahalaga ang pakikilahok sa talakayan. Maaari kang magbigay ng mga sagot, opinyon, tanong at karagdagang idea sa pamamagitan ng pag-post o pag-comment. Paano mag-post? Pumunta sa FB group, pindutin ang write something, magsimula o magtype ng mensahe, maaring mag-add ng larawan o video, i-check kung mensahe bago click ang post. Paano mag-comment? I-click ang comment na matatagpuan sa ibaba ng mensahe. Magsimulang i-type ang mensahe, maaaring mag-add ng larawan o video, Pagkatapos, iklik ang mensahe. Pindutin ang Send icon. Ano-anong mga panuntunan na dapat sundin sa pagsali sa discussion forum at chat? Ang mga panuntunan sa pagsali ng discussion forum at chat ay A. Makilahok. Ito ay pagbabahagi o pakikibahagi sa kapaligiran. Hindi sapat na mag-login at basahin lamang ang mga discussion, thread, uh, thread, thread ng iba para sa lubos na pakikinabang ang lahat. Para sa lubos na pakinabang ang lahat ay dapat mag-ambag. Gamitin ang naangkop na wika kapag ang salita ay hindi maaring sinasabi sa media o nakapaligid ng kapamilya, hindi rin ito maaaring gamitin dito sa dito na dito kailanman. I-report kung may dit gumagana. Ang discussion forum ay electronic. Sila ay pwedeng masira. Kung sa anumang dahilan, nakakaranas ka ng hirap ng pakilahok, na makilahok. Mangyaring tumawag Mag-email o kung hindi man, i-report ang issue. Tulungan ang ibang kalahok. Maaari kang magkaroon ng higit na karanasan sa online discussion forums kaysa sa tao sa tabi mo. Tulungan natin silang sa pamamagitan ng pagpapakita sa kanila ng mga, ba mga ito ay hindi mahirap. Magiging matyaga. Basahin ang lahat ng bagay sa thread discussion bago tumug tumugon. Ito ay nakakatulong sa iyo na maiwasan ang pag-uulit ng isang bagay sa ibang tao. Kilalanin ang mga puntos na ginagawa, na kung saan sumasang-ayon ka at magmungkahi ng alternatibo para sa mga hindi mo gusto. Maging direkta. Gusto mong maging malinaw at nakapagsasalita ng iyong punto? Iwasan ang mangaral o, magar o magarbo, maging direkta. Manatili sa punto, huwag mawala sa sarili o ang iyong mga mambabasa sa sobrang masalitang mga pangungusap o talata. Gumamit ng wastong estilo ng pagsusulat. Kung ikaw ay magsusulat ng isang term paper, tamang pagbaybay, pagbabaybay, pambaralilang construction at istruktura ng pangungusap ay ina, inaasahan at iba pa. Ang mga aktibidad ng pagsus, pagsulat na kaugnay sa akademikong pakikipag-ugnayan sa online na mga talakayan ay hindi na Sipiin ang iyong mga sanggunjan. Kung ang kontribusyon sa pag-uusap kasama ang mga intelektual, na pag-aari o third materials ng iba, halimbawa mga libro, mga pahayag ng magasin, pahayagan, magasin o journal, articles online o sa print, sila ay dapat na pinagbibigyan ng tamang pagpapatungkol. Emoticons at testing Ang social networking at text messaging ay may nailalarawan na malawakang linguistic shortcut na hindi bahagi sa akademikong dialog. Number, igalang ang pagkakaiba-iba. Gumamit ng wikang walang maaring ipakahulugan na nakakasakit sa iba. Racist, sexist, at heterosexist na mga komento at mga biro ay hindi katanggap-tanggap dahil ang mga degotaryo o sarkastikong komentaryo o komento at pagbibiro ay nakadirekta sa mga paniniwala sa relihiyon, kapansanan at edad. No yelling. Walang paninigaw. Ang paggamit ng nakabold letter uppercase ay masamang forma at tulad ng stamping sa paligid at yelling sa isang tao no flaming, ang negatibong emosyon na nakadirekta sa sinuman at sa iba pang mga tagaambag ay simpleng hindi katanggap-tanggap at hindi hinahayaang gawin kal kalapastanganan. Ang akademikong kapaligiran ay inaasahan na may mas mataas at maayos na paggamit ng wika. Tandaan, maging maingat sa pagpo Suriin iyong mga nakasulat sa mga posts at mga tugon upang matiyak na, ima na ipahayag mo ng tama kung ano ang iyong nilalayon. Ito ay isang mahusay na pagkakataon sa pagsasanay ng iyong pagwawasto. Rebisyon at muling pagsusulat ng mga mahalagang kasanayan. Paalala, basahin ang iyong mga post ng malakas bago ang... Magpagpindot ng send button. Ito ay magsasabi sa iyo na marami tungkol sa kung ang iyong grammar ay at istruktura ng pangungusap ay tama. Ang iyong tono ay angkop at ang iyong kontribusyon ay malinaw o hindi. Pagyamanin, piliin sa loob ng kahon ang salitang tinutukoy ng bawat bilang isulat ang titik ng tamang sagot. Gawin ito sa iyong kwaderno o sagutang papel. Nasa kahon ang iyong pagpipilian na sagot. Number one, ito ay isang paraan ng pakikihalubilo sa mga tao na nasa ibang lugar gamit ang computer na Konektado sa internet na nakikpag, nakikakatulong para mapabilis ang paghahanap ng mga kasagutan o impormasyon. Number 2, madalas itong kinahuhumalingan ng mga kabataan lalo na sa paghahanap ng mga bagong kakilala at pakikipag-usap sa mga kaibigan. Number 3: iniiwasan dapat ang labis na paggamit nito sa pakikipag-chat para matutukan ang nilalaman ng buong mensahe o impormasyon. Ito ay hindi number four, ito ay hindi dapat ginagamit sa pagsusulat ng mensahe sa chat para hindi lumabas na naninigaw ang pakahulugan nito. Number 5, madalas itong ginagamit sa mga chat para parehong makita ang itsura ng dalawa o higit na nag-uusap na nagpapalitan ng mga salita. Isa ito sa mga pinakatanyag at kilalang halimbawa ng discussion forum o chat na ginagamit sa mga tao sa pagpapadala ng mahalagang detalye o impormasyon. Number seven, ito ay dapat sinusunod at isinasaalang-alang sa mga gumagamit ng discussion forum o chat para matiyak ang kaligtasan ng bawat isa sila number 8 sila ang dapat sumubaybay sa mga kabataan na naghuhumaling sa pakikipag-chat number 9 ito ay pagbabasa ng mga post ng malakas bago ang pagpindot ng send button at number 10 ito ay mga negatibong emosyon na nakadirekta sa sinuman at iba pang mga tagaambag na hindi katanggap-tanggap at hindi hinahayaan gawin. Isaisip, batay sa napag-aralan, ipaliwanag ang mga sumusunod na panuntunan sa paggamit ng discussion o chat. Gawin ito sa iyong kwaderno. Number one, no yelling. Number two, maging matyaga. Number three, gumamit ng wika na pag wika. gumamit ng wastong istilo ng pagsusulat. Number four, tulungan ang ibang kalahok. Number five, maging direkta. Isagawa. Basahin ng mabuti ang pahayag ng nasa ibaba. Isulat ang tamang panuntunan sa pagsali ng discussion forum o chat. Gawin ito sa iyong kwaderno o sagutang papel. Number one, ang paggamit ng nakabold up naka bold letter uppercase ay masamang forma at tulad ng stamping sa paligid at yelling sa isang tao. Number 2, ang social networking at text messaging ay may nailalarawan na malawakang linguistic shortcut na hindi bahagi ng akademikong dialogue. Number 3, basahin ang lahat ng bagay sa thread discussion bago tumugon. Ito ay makakatulong sa iyo na maiwasan ang pag-uulit ng isang bagay sa ibang tao ay may inambag. Kilalanin ang mga puntos na ginawa na kung saan sumasang-ayon sumasang-ayon ka sa mungkahi ng alternatibo para sa mga hindi mo gusto. Ang negatibong emosyon na nakadirekta sino man ay iba pang mga tagaambag ay simpleng hindi katanggap-tanggap at hindi hinahayaang gawin ka kalapastanganan. Ang akademikong kapaligiran ay inaasahan na mas mataas at maayos na paggamit ng wika. Number five, gusto mong maging malinaw at nakapagsasalita ang iyong punto. Walang mapangaral o magarbo. Maging direkta manatili sa punto, huwag mawawalan sa sarili o yung mga mambabasa sa sobrang masalitang mga pangungusap o talata. Tayahin. Magbigay ng paliwanag sa mga sumusunod na salita tungkol sa panuntunan sa pagsali ng discussion forum at chat at isa-isang itong ipaliwanag, isulat ang iyong mga sagot sa kwaderno o sagutang papel. Number one, gamitin ang maangkop na wika. Number two, no flaming. At number three, mailahok. Number four, igalang ang pagkakaiba. Number five, emoticons at test. Rubrics, nandiyan po ang score. Sa number, kung lima ang makukuha mo, maayos na naipaliwanag ang tanong, may maganda at angkop na nilalaman. Kapag four, maayos at maganda, subalit kulang sa nilalaman at kalinisan. Number three, may iyalang uh, isa alang may isang kakulangan tulad ng gamit ng malaking titik, bantas, indensyon at iba pa. At kang 2, hindi natapos ang gawain at 1. Halatang pinansin lamang ng gawa ng iba. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share at subscribe. Thank you for listening.